Tara, luto tayo ng bistek na chicken breast. Come on! Okay. Yan ang ating chicken breast. Ah, may papaya. Kaloka, dinifrost ko pa yung manok. Di pa kasi nadedefrost po wala. So, mag-slice na tayo ng mga kung ano-anong kailangan. Yung onions, di ba? Slice mo na ng ganyan, sis. Chop din tayo ng garlic. Di ba? Best in garlic dyan. Tsaka sibuyas, sis. Oo. And of course, hindi pa masyado na-defrost na manok. Chicken breast, come on. Slice na natin. So, ayan na siya mga besh. Bigyan na natin ng kalamansi ng napakarami para ma-marinate. Come on. Bigyan natin konting toyo. Ay, konti lang. Tapos konting garlic. Ay, may nasama pa sa wine. Ayan, come on. Tapos, pepper. Yes. So, ito na yung marinate na hinalo ko, sis. Come on. Lutuin na natin while. Kasi since kakagawa ko lang, 5 minutes lang muna tayo. Oo, kasi the rest overnight. Alright, lutuin na natin. May konting oil na siya, sis. Bigyan na natin sa pan. Ay, hindi nagsisizzle pa. Ayan, come on. Diba? Bongga, ang bango. So, ayan na, no? Ilalagay ko na siya sa plato. Ayan. Okay. Tapos, halagyan ko na ng onions kanina. Tsaka garlic. Ayan. Haluin lang natin. Halagyan ko ng tubig. Ayan. Come on. Tapos, konting toyo. Ayan. Haluin lang natin. Then, pour it. Oh, diba? Kaloka. So, this is our bistek na chicken breast. Come on, it looks so yummy, diba? Oh. Yes! Nakakainis kanina pa ako naghintay mag-defrost at mag-chop-chop ng kung ano at mag-marinate. Hindi pa pala ako nakakasaing. Ngayon, may pagkain na. Hindi pa tapos asaing. Nakakaloka. Gutom na ako. Oo. Ayan, guys. Finally, may kanin na ako. Naluto na rin. Come on. Tikman na natin to. Yes! Ang chicken breast na bistek. Lagyan natin ng sauce syempre sa kanin. Hindi pwedeng walang sauce sa kanin. Diba? Ganyan. Tikman natin. Oh, Ang sarap. Isa pa. Napakasarap niya, sis. I-try nyo sa bahay. Kain, Isa pa, Malasa na agad, hindi pa masyado na marinate. Ano pa kaya pag overnight? May in-overnight pa akong marinate doon. I'm so happy that I've been eating right these past few days. Solid. Next week, meal prep serya na tayo. Starting Monday next week, kung darating na Monday, order na ulit ang meal prep. Ipapakita sa inyo kung anong pagkain ko. Come on. Kaya nga mga sis, kung hindi pa po kayo nagsusubscribe sa akin, mag-subscribe na kayo dito dahil madami tayong ipapakita mga food content, mga travel content. Ayan, okay? Anyways guys, that's it for me for today. Let me just, enjoy my food and I'll see you guys on the next one. Bye!